madlang people, ito po yung dinownload ko po na apps na best camera. Okay? So, best camera. So, sino mas malinaw? Best camera daw ito. Malinaw ba ito? Best camera. Best camera. Ito na po yung open camera. Open camera po. Ito madlang people. No. Open camera. Madlang people, ito na po yung pangatlo ko pong apps. Yes. Na B Pro 5. Okay ba to? B Pro 5 na apps. Okay? So, ako talaga is sa aking vlog talaga hindi po ako gumagamit ng original na camera. Nagtatanggol po ako ng mga apps na mga kasi hindi pa ako makabili ng mga mahal talaga na camera dahil wala pa akong budget yan. Ito lang muna, cellphone ko muna ang ginagamit ko para pang vlogs.